Mike, one, two. Ayan. Nakalimutan kong i-check yung audio natin kung gumagana. O gumagana naman po mga boss, Chief Amo, sir. Kamusta po kayong lahat? Ito po, Mark Ramos. Um, alas 12.47, no? Mga kababayan. Ay, nako, mainit na mainit ito, mga bossing. Pero, ang hiling ko po sa inyo, mga kababayan, kapag katapos nito, no? Pagkatapos nitong usapan na o yung inilabas nilang Well, Boron, um, kumbaga, ebidensya daw nila sa PIDEA. E, dapat stop na tayo dito, mga kababayan. Kasi mamaya ipapaliwanag e, ko sa inyo kung bakit lang nila inilabas yan, mga bossing. Dahil po, basta, no? mga bossing, ayan. Um, BMB, Alexander, hello sir Mike. Uh, Mark po, Mark. Cheryl Santa Maria, gandang tanghali po, boss Mark. Magandang tanghali po, ma'am Cheryl. And uh, nandito din si Rotsen. Um, Kim. dapat kalaboso ang gagawin sa mga sino ay totoo po yan sir dapat po as in sobrang dapat sabi ni Ma'am uh, Ma Susan sa Rosa dapat talaga at sana pati si Maricel eh magdemanda din kasi dawit siya o tapos eto pa Cosmo Defender Mark good morning have you landed back in Cayman Islands wala pa po no Sorry po, typo error. Ayan. Okay lang naman po 'yon. Wala naman pong problema. BMB Alexandre. Ayan. So mga bossing, umpisahan natin 'to ng ganito, no? Umpisahan natin na isosoplak natin, no, doon sa mga <laughs> sa mga ball, sa mga utu-uto, no? Para sa inyo tong vlog na ito, mga kababayan, para doon sa mga DDS na mga vloggers na para guest na yan. Hindi nyo na i-discuss lahat, no? Tapos ha, paniwalang paniwala. Ito mga bossing ha, sa unang topic natin, sa unang topic natin, mga kababayan. Ito na nga po, Pidea, naglabas na ng kanilang um kanilang part, no? Para pabulaanan yung sinasabi ni Keps, mga bossing, di ba? Para pabulaanan. Ayan, Pidea kikilos na. Basahin po natin ng mabilisan, mga kababayan. Pidea the banks fake operational documents. Ayan. The Philippine Drug Enforcement Agency o Pidea the banks the false operational documents currently in circulation in social media. Eh kahapon nga po pagkatapos nating mag-vlog mga kababayan, biglang sambulat no na may dalawang papel na inilabas, the actually hindi papel. Um dalawang nasa screen no ay uh, inilabas si Maharlika, mga bossing. Ito po ay yung una, mga kababayan, e eh, yung saglit lang. Alam ko nandito pa yun eh. Ayan. Ay, ay yung t-shirt niya. Adal... Uh, wait, wait. Ito nga daw po, mga kababayan. Yung papel na inilabas daw na nagpapatunay na may pre-operational report na kay PBBM nung March 11, 2012. Yung iba sabi, linggo yan eh. Ano yan? Overtime yung, <laughs> overtime yung pideya. So, isa pa lang po yun um, Siyempre, kung gagawin ng po ng March 12 yan, ipinakita na din po ng kapatid natin na si Takeru Miyamoto kung nasaan po si Pangulong Bongbong Marcos nung time ng March 12, 2012. Na, nasaan po? Nasa Senado, mga kababayan. Um, hearing ni Chief Justice Corona, mga bossing. Isa pa po sa nakita natin dito, may pirma na agad ni Team Leader, mga bossing, pero wala pang control number. 'di ba? Syempre bago ka pumirma mga kababayan eh kailangan kumpleto detalye na 'yan. Ano? ob-ob si ano team leader o pirma na. Wala kahit wala pang control number. Paano 'yun? Pangatlo. Ayan po indicated name of target. Oh. Name of target targets, 'di ba? No alias. No alias. Pero ang nakalagay dito um Bongbong Marcos at Bonget. Sinabi din po natin mga kababayan, mga bossing, um, itong Bonget na to, eh nito lang pong mga nakaraang um, mga nakaraang taon o last year lang po yata lumabas yan mga kababayan na narinig na nasa publiko na bonget yung tawag ni Senator Amy Marcos kay Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Aminin nyo, oh, sino yung nung made in Malacanang lang narinig yan, mga bossing. O, sino yung nagsasabi na, ah, 2012 pa lang, naririnig ko na yung bonget na yan. O, di ba? Wala naman po, mga kababayan. At ayan o, no Elias, yes, di ba? Ikaw, bilang isang, um, kumbaga, agency na talaga namang huhulihin mo, hukunin mo, no? Yung isang nagdroga, mga kababayan, eh kailangan isang 100 porsyento dapat kumpleto detalya uh, uh, detalye. Mga bossing, hanggang junior kasama dapat 'yan, 'no? At Ferdinand Marcos Jr. Tapos pwedeng ilagay doon AKA Bongbong Marcos Jr. or Bongbong. Sa kanila, mga bossing, Bongbong Marcos lang. Siguro ini ini iniiwasan nila. Nako, kung sino man ang gumawa nito eh, dahil si Maharlika ang maglalabas. Maiwasan din po yung pagkaso. Pero nakikita ko mga kababayan, dito sa ginawa nilang ito, nakita natin yung mga DDS na gallible pala. <laughs> Gallibol na kahit ano dahil nga po siyempre kalaban o kinakalaban o pilit nilang pinapaupo no agad-agad si Inday Sara Duterte mga bossing eh kahit ano na lang po papaniwalaan. May nakita akong isang vlogger na nagpapaliwanag. Pinaliwanag niya lahat. O, oh, lahat ba? Hindi. Basta lang, salampak yan dyan. Sabi nung vlogger, oh. eto na po ang ebidensya. Oh. Hinihintay ko sa kanila, mga kababayan, nabanggitin. No? Yung tungkol do sa pangalan, oh, yun, yun, yun lang eh. Banggitin mo nga yung pangalan. Ipaliwanag mo nga yung pangalan. I-debunk mo nga yung pangalan na bakit alias lang ang linagay diyan? Oh, sa pero dito sa ano pa lang, sa harap pa lang, no alias. 'Di ba? Oh. Naghihintay ako sa kanila doon sa mga vloggers na yon, mga bossing na i-discuss kung ano yung pang-debunk nila diyan sa pangalan. Pero mga kababayan, sa lagi kong sinasabi sa inyo, ang gagawin lang niyang mga yan, o oh, eto po, sa lampak ng ebidensya, sa lampak nitong uh, report. Tapos yun na iba na yung istorya nila. Although, patungkol sa pulburon issue, pero mga bossing, ang gagawin, yung mismong detalye, hindi po kagaya ni Coach Jarrett, hindi po kagaya ni Takeru Miyamoto, hindi po kagaya dito sa atin, na talagang iniisa-isa nating ipaliwanag yung detalye. No? Sa kanila, o oh, eto, eh, kapag pinaliwanag mo yan, isa-isa, nako, baka gumulong ang mga ulo nun sa pagpapaliwanag. <laughs> mga kababayan, Pihado po ako, mapapahiya. Kahapon, nanonood ako, mga kababayan. Nanonood ako ke keps, ke kepyas, no? Pinapanood ko, nagulat ako. Ano? Pasukan po yung mga siguro yung mga tao na hindi na naniniwala at saka yung mga supporter niya din niya na hindi na po naniniwala doon sa mga pinapakalat niya. Siguro bandang alas 11 o alas 12 na ng gabi yon kung hindi ako nagkakamali. Pasukan! Talagang, hoy! <laughs> Gawang rekto lang yan. Hoy, kaya naming gumawa yan. Hoy, bakit ganyan? Ganito. Bakit yung pangalan? Eh, yung alias, ano, hindi. Nagulo ang ano nila, mga kababayan. Kitang-kita po doon, mga kababayan, nawala sa focus si Madam. Nawala sa focus si Madam. Nalito eh. No? Ultimo po yung mga tagabura nila nung mga comment section, sa comment section, kasi ang ginagawa po nila dyan, kapag ka hindi agree sa kanila, mga kababayan, pag merong hindi agree sa kanila, meron silang moderator na agad-agad kailangan mabura yung comment na yon. Bakit po, mga boss? Kasi makikita natin. No? Ah, hindi pala talaga lahat yung tutak. Ang baba na ng views kagabi, ah. 2,500 eh tayo po kahit papaano um, may umaabot ng 2,500 yung nanonood sa atin minsan. No, minsan lang, hindi yung lagi nakagaya. Pero yung dati nakikita ko 6.5, 7,000 o ganoon. Pero siguro dahil nga po wala na, pagod na ang mamamayang Pilipino sa kaka pulburon. Ito, ito yung first document para sa pulburon na yan. Bumababa na din po mga kababayan. So ngayon nakita ko ang taas, di ba? 2,500 uh, yung nado sa sa chat room niya, kumbaga sa vlog niya. Pero parang 50% po doon mga kababayan, galit na po sa kanila. 50% na po doon, galit na po sa kanila. Bakit? Eh ikaw ba naman eh, paasahin mo ang taong bayan. At the same time mga boss, eto po, um, explain ko ng mabilisan kung paano gawin yan. Yan, papel na yan, mukhang luma di po ba? Merong mga sa mga Adobe Photoshop. Yan, kaya mong paglumain yung puting-puting kulay. Na ganyan. Kaya mong pagmukhang lumain yan. Ayun po. Ito namang mga logos. Etong mga logo kung sakali ano, pwedeng idikit lang naman po yan mga kababayan. Tas type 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 type. Oh. Type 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 type. Wala na. Oh, tapos syempre team leader nasa ilalim. Oh. Eh, sabihin, tatakpan naman din yan eh. Sige, kahit anong pirma nila, kunyari may pirma. O, oh, tatakpan din naman yan. E, ganyan yung isa sa posibilidad, mga kababayan. Bumalik tayo sa PIDEA. Ang sabi ng PIDEA, mga bossing, to Wait lang ha. Ito. Malilintikan sila talaga dito. O, tapos sasabihin nila, ginigipit kami. Ay, isa pa! Isa pang um, naratibo nila, no? Nung mga DDS. Eh baka sabihin niyo, iti-debank ng uh, PIDEA to. No? Alam niyo mga bossing, itong mga tao na to, sisigaw-sigaw ng pagmamahal sa bayan. Pero yung mga drug uh, uh, enforcement natin, mga bossing, sinisiraan nila. Kaya sasabihin nila, eh bossing nila si PBBM eh. Natural, uh, papasinungalingan nila yan. Ganun na po ba, kababa ang mga utak nitong mga to? Para sabihin yung mga ganun, mga boss? Jan kilala ang recto ho sabi ni mo. Ay hey, Ma'am Maritel, kamusta po kayo? Salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo, lagi-lagi. Okay? Kaya kaya ko din 'yang gawin kung gusto kong mag-edit. Siguro ako kaya kong gawin 'yon. Tatagal ako ng mga dalawang oras. Ayan, kasi hindi ang tagal ko nang hindi gumagamit ng Adobe Photoshop eh. So basahin natin 'to. Pideya de Banks. Fake operational document. The Philippine Drug Enforcement Agency, Pideya debunks the false operational document currently in circulation in social media. Two pictures of documents were posted online, an authority to operate and a pre-operational operation report. Both dated March 11, 2012. Pideya ran a check through its... Oh, yan, talaga nag-aksaya ni ng panahon para maano na to. Di ba? Para mapatunayan na walang katotohanan po mga kababayan. PIDEA ran a check through its plans and operation report management inform uh, information system or FORMIS and found that no such operation was logged on said date. A critical future of operation documents are serialized. O, oh, meron mga serial number at kung ano-ano pa. May mga notaryo pa yan, mga kababayan. Yung kanila parang ano eh. O, oh, eto, ganito. Halos, halos wala akong makita mahirap doon sa ano eh. Sa nilabas nila, mga kababo. Ah, mga kababo. <laughs> mga bossing eh, no? Ay, hey, nako. Puro kabubuan na din lumalabas do sa ano ko. No? Nasanay na ako tawagin silang ob-ob. Oh, all pre-operational documents are serialized and recorded in this database. Tama naman po mga kababayan. Yung mga kumbaga bago pa lang mag-umpisa, detalyado po lahat 'yan, mga bossing, no? This ensures the system integrity or integridad, sasabihin ko integridad, and negates any doubt on the data. The system contains in an age where artificial intelligence AI no, can generate realistic fake videos o oh, pati yung fake videos na no mga kababayan. Uh, spurious documents and fantastic claim and having insider information. The public is cautioned to be more careful in believing such fake news. Ayan mga bossing. 1,090 viewers. Ano, um, dami pala nyo dyan no? Baka umabot pang 2,500 yan. Eh, ako kawawa naman po si Madam Maharlika. Biroin mo. Um, napakadami ng paninira na ginagawa sa ating gobyerno. Tapos, um, tayo umabot din ng 2,500. Nakasalalay yung kanyang ano? Nakasalalay yung pagkalaboso sa kanya, mga bossing. So, dun sa mga 1,100 um, viewers, please like the at ang ating ano live stream, no? Para mas i-share tayo ni YouTube. At do sa mga bagong pasok, wag niyo kalimutan na i-subscribe ang channel natin, mga kababayan. So ngayon, ang tanong, mga kababayan, yung pideya na yan hanggang mamaya diyan nakasalampak po yan, no? Ang tanong, mga kababayan, no? Sino po ang papaniwalaan ninyo? No? Ito po, no? Na alam naman po natin, nagigil-nagigil sa presidente dahil hindi nakuha yung interest, mga kababayan, na umabot na sa punto na may kaso kay Katonying, na may kaso kay, um, kay Pui, na may kaso kay Abel Bakuyo, sino po ang mas papaniwalaan natin? O ang PIDEA, mga kababayan? No? Ang Drug Enforcement ng Pilipinas. Ako po para sa akin, no? eh hibang na lang po kayo kapag ka mas pinaniwalaan nyo pa po mga bossing. Yung taong tadtad ng kaso dahil po sa kasinungalingan at dahil po sa paggawa ng mga fake news kesa po dito sa ano, kesa po dito sa PDEA, mga kababayan. Um, isipin nyo na lang po na etong PDEA ay eh, tumutulong po sa pagsugpo ng droga sa ating bansa upang mapanatili po mga kababayan. No? ang katahimikan ng Pilipinas. Ma'am Lynn Tamori, salamat po um, sa inyong super sticker. Sino po ang pipiliin nyo dyan, mga kababayan? Ganun lang po yun. ba? Diba? <clears throat> so ngayon, sabi ko, ang galing nung ano, ang galing nung mga DDS vloggers. Pero mo, paano kaya nila i-discuss to? Sabi kong ganun. Paano kaya nila ipapaliwanag ito? No? Na mas, kumbaga tayo naman, mga kababayan, pinapakinggan muna natin sila eh. Pinapakinggan muna natin sila kung paano nila um, ipaliwanag mas maigi na talagang mas mapatunayan na ito ay hindi peke. Pero wala. Ganun lang po. Ito, sa lampak. O, ito po. O, oh. oh, maniniwala pa po ba kayo Niwala silang inexplain kahit isa dyan eh. No? Samantalang dito sa atin, kita mo yung ano, kita mo yung parang bura-bura. Kita mo yung sa may pangalan, may puti-puti. Oh, alam niyo naman kapag kayo medyo naggaganon, 'di ba? Nagbubura-bura. May magkaka parang eraser, 'di ba? Ganon. Mga bossing, ano na po? BBM uh, Lydia Manuel, ayan, new subscriber po BBM. Salamat po. Ma'am Tina B, kanina ka pa nandito ba? Sorry ah. Hindi kita na shout out. Giovanni Domingo, papaano makakapagtrabaho si Maharlika sa gobyerno kung puro fake ang mga dokumento niya. So ano po ang posible? Siguro naiisip ko. Ha? Siguro ito yung pinakamababaw na posible na maging kaso ni Madam. No? Ang nakikita ko palang o oh, eh, falsification o public document, ubra yan, mga bossing. No? Ubra yan. Ang tanong natin, mga kababayan, ano no? ang dahilan bakit nagkakandara pa sila o nagkukumahog sila na mailabas itong um, Jutang Ginames na dokumento at chuchuchu nila na rekto, mga kababayan. Ano ang dahilan? Bakit nila pinilit ilabas ang peking ebidensya na ito? Ako, nakikita ko po, mga bossing, no? masyado na pong mainit yung West Philippine Sea, mga kababayan. Masyado na pong mainit yung kay Pastor Kibuloy, mga kababayan. At madami pa pong iba. Pero sa ngayon, yan lang po yung talagang pinakamaiinit, mga bossing. So ngayon, kailangan, sabi ni Tio G, <laughs> and sa Imada blogger Mark. Thank you! Oh, so, eh, uh, sasabihin ko naman sa iyo, utu-utu viewers. <laughs> Hindi ka naman pwede tawagin blogger. Wala ka naman napatunayan sa vlogging sa YouTube. O utu-utu viewers ka lang. So bakit po pinipilit ilabas itong ebidensya na to? unang una Pastor Kibuloy mga bossing. Kinakatok na natin sila para damputin, para kuhanin, no? Si Pastor Kibuloy. Dahil po bakit hindi naman po natin ipapadampot 'yan ng walang ano eh, dahilan eh. Dahil po sa Senado talagang kailangan na kailangan na niya niyang magpaliwanag. Tungkol po doon sa napakaraming um, tao na nagrereklamo sa kanya na inabuso po mga bossing. So, to cut the story short, eh patayin muna yung usapin doon. O eto, vlog. Oh. pasok tayo doon. Kaya nga po, pagpasok po ng vlog natin, mga kababayan, wala nang, please subscribe this channel, wala nang ganon. Rekta na po agad tayo. Sinabi agad natin, sana pagkatapos nitong araw na ito, na naipaliwanag po ng mga magagaling na mga vloggers, mga kababayan, na yun po ay peke at lalo na po, ito yung pinakamatibay na ano, ebidensya. Ang pinakamatibay, eh, ang pideya po mismo mga kababayan. No? Kaya sabi ko sana tapos na to, last issue na to, mga kababayan, para dito sa full video kasi po ginagawa na lang po nila i-cover kung ano yung talagang kailangan harapin. Mga boss. So Pastor Kibuloy, ayan, nauudlot na dahil po ewan, e, yung Sergeant At Arms daw sabi ng mga kapulisan. Oh. Eh wala pa din. No? hindi pa din daw sila pinupuntahan. Hindi natin alam kung gaano katotoo yung ganun. Or, itong mga kapulisan, eh, medyo jokot, no? Kay Pastor Kibuloy, hindi po imposibleng mangyari yan. Hindi ko naman sinasabi 100% na natatakot sila kay Pastor Kibuloy. Pero, sa tingin ko lang, mga kababayan, base na din po doon sa mga DDS vloggers, takot daw po ang mga kapulisan na damputin si Pastor Kibuloy. Pinagmamalaki pa nila. Sinasabi pa nila, hindi nyo mahuhuli yan, takot sa, takot ang mga polis dyan. Biruin mo yun, pagmukain mo na takot ang kapulisan natin sa isang individual na may uh, kinakaharap na mga reklamo. Ano ibig sabihin nun? Nakakatakot po yun mga bossing. ba diba? Ibig sabihin nun, no, pwedeng maghari-harian ang mayayaman, ang mga bilyonaryo, ang malalaking tao sa bansang Pilipinas. No? kahit na magsumbong ka sa pulis, kung ikaw ay mahirap, eh hindi ka uh, ano hin, hindi ka papansinin kasi yung tao na kalaban mo malaki. Ayan, 1521 viewers. Ah, uh, paki-like niyo na din po itong ano, um uh, itong live stream natin, mga bossing. Pangalawa, West Philippine Sea, mga boss. Sa West Philippine Sea, mga kababayan, nagtuturo na po sila, no? Dahil nakikita nila talagang sumasabog eh inumpisahan po ni Roque. Oh. Biglang Alam niyo si Roque, mga kababayan, nung umpisa po. <laughs> nung umpisa na talagang spokesperson siya ni dating pangulong Duterte, mga kababayan, sabi ko okay to, magaling siyang sumalag doon sa mga ibinabato ng mga media kasi talagang mga media 'yan, pak pak pak, talagang banat ng banat kay PRRD, eh, di ba? So si Roque nagiging parang ano, parang panangga, di ba? Oh, hindi yan ganito. Oh, ganyan. Eh, depende iyo yan. Ganyan, bla, bla, bla. So, ngayon, napapansin ko, parang nagiging ob-ob. No? Dahil na lang po, mga kababayan, ano, una-una, <laughs> kung ano-ano na din pong uh, mga kapekean ang pinagsasasabi ni Roque. Isa sa i-discuss natin, mga kababayan, eh yung ano, yung Sal Panelo versus Roque round 2. Mga bossing, una na kasi binutata ni Roque ani uh, Panelo yan eh, mga kababayan. Yung tungkol do sa tulog-tulog at tumawag daw si Duterte. Pangalawa naman po, eto ngayon, oh, wala daw gentleman's agreement. Kasi mga boss, yung gentleman's agreement, kung bago po kayo, no, sa kung kapapasok nyo pa lang po sa usaping politika, yung gentleman's agreement, luging-lugi po tayo doon. Luging-lugi po tayo doon. Na si Roque ang nagsabi, oh, eh lahat naman mayroong gentleman's agreement eh. ba? Diba? Sabi niya, walang secret agreement, ibinalita yan. No? Na i, na i, nasabi din niya ni Boy 10K, Alan Peter Cayetano. Pero ako, wala po ako talagang narinig na gano'n na mga balita. Nung panahon na yon mga bossing, So, tinatakpan na din po nila yung West Philippine Sea na yan. Dahil, ano po, dahil nga mga kababayan, nahahalata na sila. Huwag sabi sabihin ipinagbili nila. No? Huwag nating sabihin pinagbili nila. Medyo harsh naman yun. Nahahalata mga kababayan na yun palang ano, yun palang West Philippine Sea eh sila ang nagiging dahilan kung bakit tayo ginigipit ng China ngayon, mga bossing. O, oh, turo pa ni Roque. Ano sabi ni Roque? Eh, lahat naman may gentleman's agreement eh. oh, ganito lang naman yan eh. Diskarte lang naman ang dapat gawin dyan. Diskarte daw po, mga kababayan. Kasi dating Pangulong Duterte daw po, diskarte ang ginawa. Ano po yun? Yung sabi, Ma'am Linta Mori, salamat po. Pag umupo si Kibuloy sa Senado, ang daming damay. Ayan po. Ay talagang siguro pa kaya iniiwasan na din po. At the same time, kaya po ayaw na din um, sa Senado dahil po yung mga kaso, kagaya na lang po sa Dabao, ayan, o um, mano na yan, gugulong na din po yan. Tapos yung isinampang kaso sa malapit sa Pasig, gugulong na din po yan, mga kababayan. At yung sa Pasig, no bail. Kaya ang mangyayari, mga kababayan, pagka kung napakahirap ipatawag sa Senado ni Pastor Kibuloy, eh baka mamaya, pagkatapos nung hearing, mga boss, <laughs> idire na sa city jail. Para, kung ang hirap mong hanapin eh, dito ka na muna. Oh? Or, i-detain na muna sa Senado after, tapos diretso sa city jail. Isa din po yan, mga kababayan. Kaya, nako, nalinti ka na. Kaya, ano ginawa nila? O oh, eto, Pasabugi mo na yan, maharlika. Ilabas mo na yan. <laughs> Ilabas mo na yan para ma-divert na dyan yung topic. Ayan. Di ba? Ganyan yan mga bossing. Di ba? Yun, yun po ay eh, ano natin, pag analisa sa mga um, kaganapan po dito sa politika. So, may nagsabi, sinabi daw ni Maharlika na, ay, Anthony Lim, magandang um, tanghali sa iyo. Ayan. Shampoo ni Lola. Hello din po. Kaya ngayon, mga kababayan, no? Um, labas, labas, labas na yan para mamatay na yung issue sa West Philippine Sea. Para mamatay na yung issue dyan sa kay ano, kay Pastor Kibuloy. Pero pansamantala lang po yan, mga bossing. Lalong-lalo na pagka ganito, at talaga namang mismong pideya na po ang nagsasabi, mga kababayan, na wala no? Na wala. Na wala. walang ang katotohanan yung sinasabi nila. Just <laughs> ko po ay nako. Eh may nagsabi din po, no? Na April to daw po ilalabas yung video. Tanghali na, wala pa ba? Tanghali na, wala pa ba? Uy, TUG, bakit naman nadya ka sa ano? Nasa digmaan naman yung tanong mo. Ang layo na ano yan? Tanong ob-ob? Iba yung dinidiscuss natin dito tapos ang ang tanong mo yung ang Bakit naman? Wala kang maitanong tungkol dito sa discussion kung ano yung dinidiscuss natin. Ba't ang layo? Ganyan ba talaga kayong mga DDS? <laughs> ganyan kayong DDS na pag hindi masagot, lalayo yung topic. Iba yung sasabihin. Di ba? Eh, nako. Kaya yung mga vloggers ninyo, eh, umuikot na yung mga tumbong. Eh. Nahihilo na po, kaka-explain. Hanggang ngayon, hindi pa din ma-explain ng maayos. mga bossing. Pumunta tayo din sa pangatlo. No? Eh, syempre, sino pa po ba ang unang mapapaniwala ni Maharlika? Eh, di syempre, kung sino yung number one na utu-uto. No? Si General Paul Boron. Mga kababayan, vlog siya agad kahapon. No? Oh. Ha! lilabas na ni Maharlika. Ganito. Alam nyo, mga kababayan, parang may sakit na si General Pulboron talaga. <laughs> Ay, nako, nalubog dahil kay Maharlika. Kagagawa ni Maharlika to, mga bossing. no At hindi naman din pwede nating sisihin ng todo-todo si Maharlika lang. Dahil po siyempre, ikaw bilang isang tao, nasa sayo na kung papaniwalaan mo um, yung mga pinagsasasabi ni Maharlika. Ang problema po dito kay General Pulboron, mga kababayan, ano? Ang problema po dito kay General Pulboron, mga bossing, ang daling mapapaniwala. Roger Lagarde, salamat po. Sinong Maricel? Kasi sabi ni ano diyan, sabi diyan ni um, Jason sa, dapat magpaliwanag na si Diamond Star, di ba? Patungkol doon sa nangyayari do sa Rockwell daw po. Ayan. So, unang inisip ko diyan, Maricel Soriano, pero hindi po tayo sure kung yun talaga yung um, pangalan na naka ano doon, nakatakip mga kababayan. So, si General Paul Boron, pinapanood ko kahapon, mo ang lalong humihina na eh, no? Lalong pahina na ng pahina. Siguro eh, iniisip niya mga kababayan, eh, sige. Total eh, nakasuhan na ako ni Acorda. Lalo ngayon, wala na po kumbaga ano na si Acorda um pahinga na po tapos na yung katungkulan niya mas matutuunan na siya ng pansin ni General Akorda, mga kababayan dahil do sa ibinlag niya na ang PNP at AFP daw po ay e binubulungan na si PBBM para mag-resign noong panahon na yon nagulantang sila si from the face na masaya siya kada magbablog yingisi-ngisi biglang parang naging ano eh Parang naging kumbento yung vlog niya, biglang um, kumanta na ng mga song na pansimbahan, nagkaroon ng mga Bible verse na yung kanyang mga mga vlog. O, tapos unti-unti na din pong parang bumabagsak na yung balikat pag nagbablog. Kasalanan niya din po yan. Napaka-gallible at napaka-utu-utu po mga kababayan. Sabi niya kagabi, no? doon sa title pa lang nung kanyang vlog, mga bossing, sabi niya ka sabi niya kagabi doon sa title pa lang ng kanyang vlog eh ayan, ano ba 'yan? Mukhang hindi na makakatulog. Um, siguro hindi ito yung exact um, na sentence na nakalagay doon na pero mukhang hindi makakatulog si PBBM dahil dito. Which is alam naman po natin kung ano yung ibig sabihin niya. 'Di ba? Ang ibig sabihin po niya dahil nga lumabas yung uh, sinasabi nilang ebidensya Malamang hindi galing sa rekto yan. Pero sila-sila lang po yan, mga kababayan. Sila-sila no? lang ang gumawa niyan. Dahil nga daw po, lumabas yung ebidensya na kay, kay, kay PBBM. Di po ba? So ngayon, sabi ko, etong matanda na to na ng general, hindi marunong mag-analisa. Hindi mag, marunong tumingin um, walang serial number, pero may pirma na sa ilalim. Ikaw, bilang isang leader o bilang ikaw yung dapat pumirma doon, mga kababayan, check, -check mo maigi. Di ba? Kumpleto na ba to? May kulang pa ba dito? O bakit Bongbong Marcos lang nakalagay dito? Bakit hindi yung kumpletong pangalan ni Ferdinand Marcos Jr.? Ayan. Check, -check mo lahat yon mga kababayan. Kasi madaming pwedeng si Kapitbahay o tinawag na Bongbong Marcos yan. Kasi yung tipo bang asara na lang, o mamaya damputin yon Di po ba? Mamaya eh biglang kunin 'yun. O kunyari magkababata kayo, nabansagan ka, kamukha mo si BBM o Bongbong Marcos na ano, kinalakihan Bongbong Marcos dahil 'yun na naging alias po. Eh mamaya 'yun ang damputin. O. Kailangan kumpleto, 'di ba? Kumpleto ah uh, dokumento. mga bossing. Ayan. Eh so kanila, <laughs> Salampak, pak! Pag salampak, o oh ganito, ganyan. Ito na po yung ebidensya. Oo. Oh. Ito na po yung nagpapatunay na nagdudurog si PBBM. Wala na. ba? Diba? Wala na. Sabi ni, um, asan ba yan? Mark Ramos, gusto mo igawa kita ng ganyang document? Mas convincing ako gumawa. Ah, uh, try me. Ayan, oh, tingnan mo. Kayang-kaya po kasi yan talaga, mga bossing. Kayang-kaya. -kaya. Ako siguro, kung gagawin ko po yan sa Adobe Photoshop, mga kababayan, tatagal ako dalawang oras hanggang tatlong oras. Ayan. Di ba? Pero siyempre, siguro si Porti um, Yogi, talagang eksperto sa paghawak ng Adobe Photoshop, sa pool na sa pool yan. Mga kababayan, siguro, 10 minutes, 15 minutes, tapos yan. Ang magpapatagal lang dyan yung typing, mga bossing. O baka i-copy-paste lang yun. Pak, salampak na. Wala na. Done. O oh, Diyos ko po ikaw, General Pulboron. Umabot ka naman ng pagka-general. Bakit paorong ang pag-aanalisa mo? Di ba habang tumatanda, mas humahasa? O baka nando na sa stage na medyo pababa na. Baka nasa stage na, na talagang o, oh, medyo kum oh, pumupurol na. O sinasadyang pumurol na lang po mga kababayan para mapatunayan na tama sila. Mga bossing, para mapatunayan na tama sila. Ayan. Bukod po dyan, ano? hindi po tayo matatapos dyan. Sabi ni Cheryl uh, Santa Maria, 506 likes. Oh. 1,600 viewers, mag-like po tayo. Ayan, 1,700 viewers, pakilike po ang ating live stream. At dun sa mga bago dito sa channel na to, mga kababayan, oh, eh, huwag nyo pong kalimutan na isubscribe yung channel natin para po pagka may live tayo na ganitong mga usapin, eh, rekta agad sa inyo na mag-notify. -no okay? Sabi ni Marnie, Japan29. Sandito? Kawawang mga DDS vlogger, triple kayon dahil mahal ang bayad. Totoo. <laughs> sabi dito, um, napaka-cheap ng atake nila, Jusme, sabi ni Loverboy. Sir Mark, um, napaka ng ebidensya. Nilabas yan kasi wala silang video. Iniisip nila, nakakagatin na naman ng mga, eh meron naman pong mga kumagat yung mga aanga-anga viewers nila, yung mga utu-utu viewers nila. Anali Romero, gifted one. Um, salamat po, ma'am. Di ba? So, raulo tong si Alex, si Alex. So, Alex Boot, sabi, decomposition stage na ba? Unti-unti <laughs> na po ba? Unti-unti na. Kasi power eh, di ba? Napakasimple. Lalo na sila, mga general sila. Oh, eh dapat mas talagang uh, visible sa kanila yung mga ganyang mga dokumento. Dapat mas madali silang mag-analisa, mag-analyze ng mga ganyang dokumento kung kung correct ba o hindi, kung totoo ba o hindi, di ba? Mga kababayan. Pero sila pa yung na uh, ano um uh, napapaniwala ni Maharlika. Oh, sabi dito, um yung video naging papel. Oo nga, wala mahirap po kasi yun eh no? Mahirap po yung video i-edit. O hahanap ka ng tunay na kamuka ni BBM. edito sa papel saglit lang 'yan, kayang-kaya -kaya 'yan. Di po ba? Saka sabi nila ngayon daw eh wala pa din po mga bossing. Pang-apat nating topic hindi lang naman po, no? Si General Pulboron ang naoto. Yung isa naman si Captain dado daw. Galit na galit mga kababayan. Lumipas na ang oras na parang binigay niya or something na ganito. Sabi do sa vlog niya. Oh. Lumipas na ang oras na ibinigay ko. Ay, wala pa ding nangyari. <laughs> <laughs> Gago! etong mga to, naturing ang mga kapitan, mga general, eh sila yung talagang napaka uto uto mga kababayan. No, napaka-gallible, napaka-daling maniwala. Ay, just ko, Lord. So, si Captain Dado, mga kababayan, naa ko doon sa... naa ko, mga kababayan, doon sa kaniyang mga vlog, eh parang nanghihimok ng mga tao na, na, na -sumapi sa kanila, no? Para maging kontra um, gobyerno. Shout out daw kay parang Boss Abin, birthday niya. Ayan. Shout out kay Marvin Ramos, ayan, kapatid ko. Paulo Saison. See you soon there. Ayan, mga kababayan. So, sabi ko, kada sinasabi nitong si Captain Dado na malakas sila, malakas, dumadami ang puwersa nila, parang lalo akong hindi naniniwala. Bakit po, mga kababayan? Kasi po, ang taong sumisigaw pa dyan, no? para makahimok ng mga tao na mapasali nila doon sa kanilang, um, siguro pangalan niya, sigi Sige, -Sige o oh, Okso, <laughs> nung grupo nila. Ay eh, big sabihin, isang mahinang grupo pa po yun dahil kailangan pa po nila ng uh, karagdagang puwersa. Pero 'yung isang malakas na grupo na mga kababayan ay simple na lang po 'yan, 'no? Ang ginagawa na lang po niyan, discreet na lang po. Tinatago na nila 'yan na malakas sila at tapos biglang sasambulat, pak! Oh. Punta sa lansangan niyang mga 'yan, parang 'yung ginawa dati ni dating senador Trillanes, mga bossing. Gano'n. Pero itong kay Captain Dado, kung ano-ano na yung ano, dumating na yung oras na ibinigay ko, takdang oras na ibinigay ko. Hanggang ngayon, wala pa ding nangyari. At isa pa din siya sa nauto ni Maharlika. Biruin nyo yun, mga kababayan. No? Yung mga general natin, yung mga captain natin dati, oh, eh, madali palang mauto. <laughs> Siguro kapag itong mga to, no, nung panahon na sila ay nasa katungkulan, pag mo ng lollipop to, oh, ito, lollipop. Akin na yung, ano mo, beng-beng mo. abot na lang. Oh, sige, akin na, ako na. Pag binigyan mo ng konting, konting chicha to, akin na yung beng-beng mo. Ito, uh, kain ka. O, oh, sige, akin na, akin na. Ganyan ang nakikita ko sa kanila. Kasi ngayon, madaling mapaniwala eh. No? konting papel lang, konting um, post lang sa YouTube, sa Facebook, wala. Kontra gobyerno na ito. Ganyan. <laughs> Ay, nako po, Lord. Oh, sabi ni Jeru, DP. Yung deep video hindi pa nailalabas ilalabas, debunk na agad. Sabi ni Porti OG. May in uh, mas inilagay lang nila ang sarili nila sa alanganin. Lalo na yung nag-upload share ng documents, pwede silang makasuhan ng cyber libel, illegal interception, and illegal access. Yari sila. Totoo po. No? Gaya po ng sinasabi ko, ito kaya ipinipilit na ilabas to ngayon ngayon, dapat ngayon din para po maputol muna, no? Maputol muna yung usapin ng West Philippine Sea maputol muna yung usapin kay Pastor Kibuloy. Sabi ni uh, Paulo Saison, mga kababayan, o oh, Captain Yata sa ROTC yon brother. Nakagrey lagi na parang may empleng. Eh, hindi ko alam dyan. Boss Piolo, see you dyan agad sa Cayman, ano? Ganyan, biray mo, no? Mga kapitan, mga general. Utu-utu. utu <laughs> Sabi, sabi tuloy ni Del Mundo. Just uh, for Jos si Maharlika. Kaya ko ding gawin ang sa MS Word yung do uh, dokumentong yun at ko kak Talaga naman po mga kababayan eh. 'Di ba? Pag nakita mo palang, unang kita mo palang, lang doon sa dalawang perasong papel na yon, mga bossing, kapag ikaw marunong kang gumamit ng MS Word, marunong kang gumamit ng Adobe Photoshop, na-analyze mo na sa sarili mo. Ganito lang yan eh. Ganito, ganito. Natutugma-tugma mo na sa sarili mo kung paano buuin eh. Di ba? Mga kababayan. Di ba? Uh, falsification of document yan. Yes po. Pasok yan doon. Kaya, sana po, no? Um, itong mga, nakasabihin na naman nila. Eh wala pala kayo, balat si Buyas pala kayo, Pideya, pinatulan niyo yung ano, yung ganito ni Maharlika eh. Pero po, sana talagang ano, uh, mga unang vlog natin, sinasabi ko mga kababayan na if ever na humingi ng tawad to si Maharlika doon sa kanyang mga siniraan, yung mga sinira niya, niya eh mukhang mapapatawad naman. Pero ngayon talagang ano mga boss, hayaan na natin siya dyan, kagustuhan na nila yan mga bossing eh. 'Di ba? Kagustuhan na po nila 'yan. Kung sino man 'yung naglabas o nagpakita ng um peke na 'yan, nako. Obra po 'yan mga kababayan na talagang ano um, talaga po may may kahihinatnan po 'yan at mananagot po sa batas. Hindi pwedeng palagpasin po 'yan mga kababayan. Hindi pwedeng palagpasin 'yan, no? Sabi, madaling gawin niyang fake na papel na yan. oh, lalo na mga IT expert. Yes. Dito sa Amerika, falsification of public document, o, oh, falsification of document, pelo ni yan. Panibagong, cyber libel yan, Maricel Soriano. Isa pa po yan, no? Kapag ka medyo talagang pinangalanan na nila yan. Kasi si Jason sa Diamond Star daw, mga kababayan. Ay, eh, sino pa buba ang ibang iisipin natin na Diamond Star? No? panin ay nananahimik na po si Maricel um Maricel ano ba apelyido sorry basta si si Maricel oh nananahimik na po mga kababayan tapos bigla idadawit mo dito di ba dagdagan natin ang streaming ni Mark gawin nating ang views para iyak si kita. <laughs> sabi ni Pilar Wongka eh okay lang naman din po ma'am dahil yung iba talagang late manood dun sa mga live stream natin mga kababayan So, panglima nating topic, Maricel Soriano, yan. Panglima nating topic, mga kababayan, after niya si, si Captain, maihabol ko kay Captain Dado, no? At kay uh, General Pulburon, no? Baka akala nyo may say pa kayo sa politika. Baka akala nyo active pa kayo. Wala na kayo. No? wala na kayo. Laos na kayo. Hindi na kayo pinapakinggan. Wala na nga kayong mahimok eh, di ba? Wala na kayong matawag. O, wala na. laos pag laos na, laos na. Kagaya nung isang pumasok dito na vlogger, no? Sabi, target ko to. Diyos ko. Pag ngangit, ngangit lang. Okay na yun. <laughs> target, target ka pa para wala ka na naman alam sa politika. <laughs> Mga kababayan. Pang lima natin topic. Roque versus Sal Panelo, mga kababai isa pa din po ito. Nahilo na din po. Si Roque talagang banat ng banat, banat ng banat. Sa, yung una, medyo pa simple yung mga banat niya eh. Yung una, medyo parang tipo bang ano, tipo bang parang uh, medyo hindi halata. Hmm, pitik tayong konti. Ganun yung style niya eh, mga kababayan. So ngayon, yung una na round one ng Sal Salpanelo at si Harry Roque, mga kababayan, yung round one po nila, ano, um, uh, alam nyo po mga kababayan, hindi po ako makatulog. Kasi po kagabi, tumawag sa akin si dating Pangulong Duterte. Anytime daw po, no? Anytime daw po mga kababayan, eh, pwede na siyang arestohin o damputin. Kinabukasan, Kumbaga, ang gusto ng ano, ang gusto ng patunayan ni Harry Roque eh, pinapasok na yung ICC, no? Kasi daw, sabi lang nang sabi si dating as, ah, kasi sabi lang nang sabi si Pangulong Bongbong Marcos na hindi pa papasukin, hindi pa papasukin, pero mayroong ng um, secret na pagpapapasok. Kinabukasan, sagot si Salpanelo. Panelo. Ewan ko kung sino tumawag dyan. Sabi ng Pangulo, hindi naman daw siya tinawagan ni Pangulong Duterte. <laughs> pinag pinagtawa si Harry Roque noon mga kababayan. So isa po 'yon. Ngayon naman po, ngayon naman po, alam ko kagabi to o oh, kahapon mga boss eh. Oh, ngayon naman po, eto, Sal Panelo versus Harry Roque, round 2 naman po mga kababayan. Alam natin na kay Roque po nagsimula na oo, oh, oh, may gentleman's agreement, no? Pero yung gentleman's agreement na yon eh kumbaga, um, para maiwasan yung sigalot daw po ng Pilipinas at China. Mga boss, yon para maiwasan. Yun, yun daw po yung naging um, um, reason ng Pangulo para makipag-agree na pagkain at tubig lang ang ipapasok sa BRP Sierra Madre. Which is lugi tayo doon. Pero sabi nila, sabi ni Roque, bulok na ang Sierra Madre simula nung si Pangulong Duterte ay nakaupo. O, oh, sa tingin nyo ba? Sa tingin nyo ba, eh ano, um, hindi ipaparefer ni dating Pangulong Duterte yung BRP Sierra Madre? Ayan. So, ibig niyang sabihin dito, discarte daw po. Diniscartehan lang yan ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte. So, pumasok sa isip ko dahil yung pagkakasabi niya na, eh hindi ang administrasyon ngayon iwinawagayway pa na ire-repair nila yung barko. So, pumasok sa isip ko, ah, yung diskarte pala na sinasabi ni Roque, e, eh, diskarten duwag. No? Discarten du duwag. Kasi, nagpapasok pa din sila ng pang-repair doon, pero itinatago nila sa China. Mga kababayan, itinatago nila China. So takot, di ba? Pero ang ating presidente ngayon, kaya din po nagugustuhan ng mga kakamping, kitang-kita po yung pagtindig niya, mga kababayan, sa West Philippine Sea. Ay hindi. Bakit ko itatago na iparepair ang BRP Sierra Madre? Eh kailangan i-repair. Barko namin to at eto yung palatandaan na meron kaming laban dyan sa West Philippine Sea na yan. No? eto yung nagsisilbing um eto yung nagsisilbing pinakamuhon namin no para sa pagbabantay sa West Philippine Sea ayan ganyan so nakikita nyo na po yung pagkakaiba mga kababayan Sinoplak na naman ni Salpanelo etong <laughs> si Harry Roque no sabi ni Salpanelo hindi totoo, walang tot walang katotohanan ang nagpapakalat ah, na mayroong gentleman's agreement. So, siguro na realize sila, ano ba ginagawa sa atin itong si Harry Roque? Kung ano-ano pinagsasasabi na nadidiin si dating Pangulong Duterte. No, so, lalong nalulubog po eh. Kung si Pangulong Duterte dati, mga bossing, hello Pamkali, Michelle Gali, ayan. Kung si Pangulong Duterte po, mga kababayan, pag pinagsalita mo pa ngayon, paiba-iba na po yan. Magsasabi ng kontra kay BBM, bukas, iba na. Pag sinabi, pag sinabi ulit yung kontra kay BBM ngayon, kinabukasan, iba na. So ngayon, kaya yung mga nagsasabi na um, matakot na kayo kapag si PRRD eto tumakbo sa pagkasenado, hindi na ubra mga kababayan. Unang-una, respeto nyo na lang yung tao. Unang-una, yung edad, eh, matanda na. No? Pangalawa, pa iba iba na yung sinasabi ni PRRD tapos ilalagay nyo sa Senado. Hindi na yun, no? Kung talagang nerespeto respeto nyo yung tao, eh wag nyong patakbuhin na. Bakit? Magiging katawa-tawa na lang po yan sa Senado. Gusto nyo bubang makita si PRRD pinagtatawa sa Senado kasi contradict-contradict yung mga pinagsasasabi niya? Hindi, di ba? Ayaw nyo nun. Kaya lang, ewan ko kung bakit nyo pa pinupush. O. Oh. Dahil siguro, pag nawala si PRRD, e eh, wala na din ang DDS. Lagutok na, lagapak na ang DDS, mga kababayan. Ganun lang naman po, di ba? So, siguro nare-realize nila na kontrahin mo na ngayon si, Pahelo, si, ano, si Roque. Lumulubog na tayo eh. Pinahinto na nga. 'di ba ngayon medyo hindi na po nagsasalita si ano dating pangulong Duterte. Medyo ano na. So ngayon, parang sumanib kay Roque, mga kababayan, na sa bawat vlog ni Roque, eh lalong lumulubog po si PRR na naman. Mapapakamot na lang sila ng ulo dito eh. No? Kaya sinosopla na po nila. Walang gentleman's agreement. Walang katotohanan yan. haka, haka mo lang yan. Ha? Haka-haka mo lang yan. Oy, ganon. Ang hirap maging DDS ngayon, mga kababayan. Ang hirap maging DDS. Yung, yung, actually, ako, paniwala ako naman, mga bossing, dalawa yung DDS. No? Isang mga DDS na tahimik na lang sila kasi nare nila na ay, hindi na obra yung mga style na ganito. No? At meron namang mga DDS na talagang malina, hindi na nila kayang ipagtanggol, hindi na nila kayang ipaliwanag, go pa din, no? Para lang hindi mapahiya. Kaso kada buka ng kanilang bibig, um, wala pa din. Go pa din. Okay, eto. Eto, ito iwanan natin do sa mga DDS vloggers. Sige nga. Ipaliwanag ninyo, no? Yung sa pangalan Obra oh, ba yung Bongbong Marcos at hindi kumpletong pangalan? Ipaliwanag nyo ngayon kasi Nakita ko sila lahat eh. Nagbablog ka gabi. Ni walang walang dinetalye kahit isa doon sa sa ano, doon sa papel, no? Na inilabas ni Maharlika. Pangalawa. Pangalawa. Ob ob ba yung pinaka leader ob -ob ba yung pinaka leader na pumirma tapos walang control number doon sa papel? Pipirma kulang-kulang. Ayan na lang po ang iwanan natin sa kanila mga kababayan. 1,700 viewers. Um, bago po tayo lumabas mga bossing, huwag niyo pong kalimutan na i-like itong live stream natin ngayon mga kababayan. Meron tayong 2 minutes para mag shout out mga bossing. Ayan, comment lang po kayo dyan. I-comment nyo, no? Um, <laughs> i-comment nyo. Ay, nako. Basta i-comment nyo na lang. Babasahin ko na lang po mga kababayan kasama yung shout out nyo. No, and uh, wag niyo kalimutan na mag-like and uh, doon sa mga bago, wag niyo kalimutan na mag-subscribe. Sam D. Adventurous. Ayan, vlog. Si Norm. Marius. Enough na para sabihin na fake. Mam Maritel. Plaride. Ah, ang bilis. Uy, saglit lang. Uy. Plaridel Magdiwang. Oh, praise the father. Tech Nobids. JB Villamor. Jenny Sagid. Lex 28. Ayan. Ang bilis na. Nahilo na ako. Ah, uh, BMB, Chris Rose MRL, Luis Valdez, Dabaw nga, tahimik. O, sabi, kasi nalaman totoo pagkatapos ipagtanggol ang Duterte, um, napunta lang sa Region 1, tapos eto na naman, dami daw dabawin yun na Dorogisto. Ayun, Tokhang, third time. Banat Boy, ayun, nandyan pala. Suportahan nyo po yung kapatid natin na si Banat Boy, mga kababayan. Nahilo na ako, bilis nyo na. Mabuhay mga taga-antipolo. Shout out po, Sir Mark. Anama, Carlo. Ayan. Ma'am Maritelti, switch to. Sana magkaroon din kayo ng mga vlogger na pangontra sa mga bayaderos ni uh, bayad by nililito nila ang mamamayan. Ayan. Joseph Bangog. Wala na. Zero-zero na ang Duterte. O, paalam na po mga kababayan. Filipinos, do not yield. Ayan. Okay. Paalam po and God bless sa ating lahat.